Zombie Apocalypse. Hi guys, ngayon ay tuturuan ko kayo gumawa ng YouTube channel. Punta lang tayo sa may Google sa ating Android phone, and then makikita nyo sa may bandang kanan, bandang taas, meron dyan na circle na drawing, parang profile icon. Makita nyo yan. Click nyo lang yan para makagawa tayo ng Google account natin. Yan, checking info. Tapos, sa may bandang kaliwa, sa may baba, merong nakalagay na create account. May option na lalabas. Click nyo lang yung myself. And then, after makikita nyo dyan ang first name at last name. Lagay nyo lang ang first name. And then, after last name, type nyo lang. After that, next. Yan. Tapos, lagyan nyo lang yung information nyo ng birthday and gender. Ang birthday ko po ay August 2, 1989. Sabihin na ako, ilang taon na ako. Yes, lagyan nyo yung gender is male. Then after, click nyo yung next. Yan, makikita nyo dyan, merong binigay si Google na suggested Gmail account o Gmail address. Pwede nyo din naman kayong gumawa ng sarili nyong Gmail address. Up to you kung hindi nyo nagagamitin yung suggested niya sa taas. Yan. Type lang kayo kung anong gusto nyo ilagay na Gmail address. Type nyo lang. Mamaya papakita ko pala sa inyo yung kung mayroon kayong napili na Gmail account nyo, kung anong mangyayari possible. Kasi i-check yan ni Google sa database niya kung pwede mo yung gamitin. Yan, napili ko yung email na yan, may number sa dulo 289, then next. Ayan, nakita nyo, sabi ni Google, that username is taken, try another. Kaya pwede nyo palitan, pwede nyo baguhin o baliktarin, dagdagan ng number o kaya ng letter. Up to you kung ano yung magustuhan nyo. Pero suggested ko, huwag na masyado mahirap yung email address kasi yung Gmail address ay magagamit yan sa mga iba pang transaction nyo. Huwag mahirap gawin. Ayan. Tapos next, hihinga kayo ng password ni Google for your security purposes. Yung password nyo nga pala guys, pwedeng combination ng alphanumeric at saka symbol. Pwede rin kayong gumamit ng capital and small letter para mas secure, strong yung gagamitin yung password. Yan. Dalawang beses yung itatype yung password para confirmation. Then after nyan, click nyo lang yung next. Ayan. Meron ka ng Gmail account. Approved na ni Google yung ginamit mong Gmail address, which is wala pang kamukha or gumagamit nun sa kanilang database. Yan, after nun, scroll down nyo lang, may agreement, scroll, yan, sige, baba, then click nyo lang yung agree, I agree. Yan, checking info. Tapos nun, backup and storage, and then click nyo lang yung more after accept. Yan, meron ka ng Google account. Click mo lang yung letter K sa bandang kanan sa taas. Yan na yung magiging Google account mo. So pagkatapos yung punta tayo kay YouTube.
open YouTube. Then yung letter K ulit sa bandang kanan sa taas, click nyo lang yan. And then click nyo yung your channel. Yan. Use YouTube as, yan na yung gagamitin yung YouTube channel. Kayo nang bahala kung anong gusto nyo gamitin na YouTube channel. Yung magiging pangalan ng YouTube channel nyo. Palitan nyo lang yung pangalan sa taas. Kung gusto nyo palitan. Yan. Type nyo lang yung gusto nyo maging name ng YouTube channel nyo. And then the last name. Type nyo lang, then create channel. Yan, loading. Pagkatapos yan, yan na yung magiging YouTube channel nyo. Meron ka na YouTube account.